What's up mga boss? Here we are again. Kasama natin si Coronavirus. Coronavirus. Yan, kasama niyang kanyang asawa. Yan. Kita nyo ba yung nasa likod na yan? Kita mo yung nasa likod na yan. Yan. We're going to the motor show sa Polangui. So sinamahan tayo nitong mga boss natin, si ulitin natin, Coronavirus! Yes! Toto in the house. And then syempre si Christian, nakita niya yan, paalang kasi inaalalayan niya yung mga motor na dala-dala natin. So hindi namin alam, it's either na mahulog yung motor or mahulog si Christian. Di bale, paala na si Coronavirus dyan. So mamaya update kita para sa motor show. See you later, boss. Sa likod, naalalayan yung mga pang show, which is yung Raider 150 na nakikita nyo sa kanya yan, And kay, what's up motherfucker? What's up, padaga? Yan, isa si Mio. Oh, very ready na yan para mamaya. Ano ba yung mga trending ngayon? Yung mga coronavirus, kasi yung mga kinakain nila, mga paniki, mga bakit ba ganun kinakain nyo sa bansa nyo, sir? Masarap yun. Masarap ba yun? Yung kinakain ba yung mga balahibo nun? Oo, yun ang pinakamasarap, boss. Kaya nagkakasakit to ng coronavirus eh. Yes, nandito na tayo sa Polangui. Nakikita nyo sa likod ko yung ingay. Asan yung yung kutso mo? So medyo kakain muna kami ngayon. So nandun na lahat ng bikes natin. Mamaya meron silang tire burn and then loudest roar or loudest pipe competition. So check natin yun mamaya. So, for meanwhile, kakain muna kami. Just na lang. Classic. Ilan po? Ayan, na 40 po yung tingko. Isang scope.
At ayun nga mga ka-ex, natapos din ang show sa Polangui. It's around 2:30 na kami nakauwi here in Legazpi. Maraming salamat sa organizer for inviting us na mag-join sa motor show sa Polangui. And then sa mga participants, shout out sa inyo lahat. Idol, magagaling. Don't forget to subscribe and like and share para kita-kits tayo sa susunod na mga events, motor show, drag race, and mga tutorial, and then syempre motovlogging natin. So, ingat kayo lahat. Peace out!